So yun, what's up mga babe? Van Babe here, nagbabalik for today's video is motovlogging naman tayo. Alright, so nagka-problema yung battery ng aking GoPro ng mga nakaraang araw, kaya ngayon lang ulit tayo motovlogging. So kasama ko ngayon ang aking tropa na galing din Maynila na si Zel, mas kilalang bilang Tulyaw. So, gagala muna kami. Pupunta kami sa amin, sa lugar ko. So, yun. Enjoy na lang tayo sa rides. Enjoy na lang tayo sa rides mga babe. Let's go! NANI?! NANI?! So yan, ang sarap ng hangin dito mga babe, no? Ang sarap ng buhay probinsya. So yun, napakalawak ng palayan. Ayan, magandang puno. Hindi gaya sa Maynila, hindi kami nakaranas nito ng isang buong taon. So napaka-peaceful mga babe, no? Kaya napakasarap umuwi ng probinsya talaga. Ito yung buhay na hanap-hanapin mo. Walang masyadong usok, walang masyadong traffic, napakaluwag mga babe, no? Hindi gaya nung nasa Maynila tayo mga babe. Grabing usok, mainit na hangin, walang hangin. Yung hangin man na lumalabas o mararamdaman mo ay sobrang init mga babe. Sa sobrang init sa Maynila, hindi ko kinakaya doon mag-drive ng motor mga babe, no? Kung sakaling gumagalaman kami. Eh pag nandito ka sa probinsya, napaka-presko mga babe. Napaka-presko ng hangin, napakaluwag ng kalsada. Kahit rat-ratin mo pa to, pero wag naman. Chill lang tayo mga babe, no? So pag mga ganito, wag tayo maging kamote kahit na napakaluwag ng ating daan. Chill lang tayo mga babe. Pero ayun, welcome to Malinaw, Albay. So ayan,